Hey, good morning guys. It's our second day and 3 days here in Bicol. Hi, kawin naman guys. So now, punta kami na sa mga church. Dali namin guys mga church dito and sa, ano ba yun sa? CWC and sa market. So, we right now. After netong Basilica, pupunta kami ng magtatapsi muna kami. Then Cathedral. Montage. Kakapunta pa lang natin. Sumba muna tayo syempre. Oo nga. Oo nga. Hindi namin kumain. Tatapsi muna tayo. Pagkatapos nga natin dito, sabihin lang natin yung ano natin, ano ba tawag doon? Hindi. Yung sunod-sunod na pupuntahan natin. Ayan. Pasok na kami. Papunta ng Magsaysay, kakain kami sa maghanap kami tapsihan Hanap. kasi gutom na. Hanap po sa pin. Hanap po sa pin. Alam, bakit walang sunog? Ay, sunog. Laban yung mga... Kantok po, aga. Oras pa lang oh. Update ko na lang kami mamaya pag narating na kami sa kakainan namin. Gutom na ako. Gusto mo ba ganun?
updates. Nakanta kami ng kakainan. Waiting na kami sa ano. Umorder na kami ng mga taxi. Since nagkikrave si boss kanina pa sa Tapsi. Alam mo, naglilipid. Nami-miss ko yung ano eh, yung Tapsi sa Laguna. Kaya naganap siya dito sa ano, sa Bicol lang. Tapsi. Makatikim mo lang ng ibang Tapsi. Malayo, masarap. Diba? Walang taxi sa Laguna. Meron. Tapsi daw hanap pero pork sila ba ano? Pork sila ba order? Galing. The best. Ano kasi, wait, pag silugan tayo. Kung pangit pakinggan eh. Maganda pa rin pag tapsihan eh. Pag sinabi ko kasi tapsihan, legit talaga yun. So, mamaya no, may swimming kami. Ako sa Lukuyan, wala pang, Hello mga bata. hindi pa ata gising yung kasamahan namin. So sila nasaan sila ngayon? Nasa Bula sila ngayon. Nasa San Ramon. Napaiwan kami dito para gumalang ngayong araw. Punta kami kung saan saan. Una, napuntahan namin yung Basilica. Check na yun. Check na sa unang pupuntahan namin. After na itong pagkainan na to, Naman sa kabilang ano, church. Yung cathedral. Kabilang taxi lugar naman. Katapos sa cathedral, medyo lakad-lakad ng kaunti. Doon sa labas doon. Tapos sunod, magmamarket na kami. so, parang mag-CWC pa. Pagkatapos ng Mag-market nga. Pagkatapos ng market. Tapos natin mag-market. Mamimili lang tayo saglit ng mga pasalubong. Mga ganun. Tapos CWC na. Doon. Nag-enjoy kayo doon. Ang daming mga adventure Ano doon. ba yun? Yun ano? Gatid tayo may ano yun, tingnan mo. Sarap. Try lang. Alin na? Ano? Dapat nag- Wakeboarding. Ha? Wakeboarding. Ano ba yung meron doon? Ano ba yung mall? Hindi. Ano? Wakeboarding. Wakeboarding siya. Wakeboarding? Mall? Ano yan? Hindi, akala ko sa loob ng mall. Hindi. Wakeboarding ano yung parang may lawa. Tapos Hindi, akala ko yung parang mga ano. sakay ka sa board na ano. Tapos nakatapin ka. Ano meaning ng CWC? Nakalimutan ko. Mamaya malalaman natin. Hindi ko rin alam. Hindi alam. Basta ano pa si Nakalimutan ko David. meaning ng CWC. Wala yung tour guide natin eh. Siya yung may alam. So yung tour guide namin si Kuya nasa San Ramon ko. Hindi sila kami. Mga tour guide ngayon. So tatlo lang kami. Nakikita na ako isang naka-ready pagkain, no? Natatakam na ako kung gusto kong kunin. Ay, no, gawa na naman. Para tayo ng ano. Toy naman na. Wala kami na. So yun guys. Bukas sila lang ano. Ang puti ko dito. Puti ko sa pang banana. Banana. First time ko lang dito sa Bicol. Picture nila ako. Kaya kami nagpunta sa mga kanina. Then magpunta pa kami sa isa pang beach. Maganda rin daw yun. Yan. So, okay naman yung okay naman ako dito. Tapos 2 days. legit na tapos sila. Tapos late kasi kami dumating na unang Friday. Ha? Ito na 19. Gagawin laki. Yung una nagpunta kami sa Naibulat. Then kami mga Gago, parang pandawang tao. Ayaw mo nun. Oo, So nakita nila ni Bas yung ano, kinakain niya. Yung kakainin niya pala ay Malaki-laki yan. bago dumating ng food. may mga nakikita ko movie. Ay, siya. Ay, pala. Ang sarap. Buti hindi ko Ano kami? Ano yun? Ano po nga ang pagkain? Nag-aagawan mo kami doon sa... Gano'ng kalaki yan? Lungkot ka pa niya. Nangyari sa itlog mo. Ay, meron pa akong isa. Oh, plus 1. Ayun sila. So, kain muna kami na. Mamaya ulit.